Ayun, ako po si JOMELARCOS. Ako po yung unang magre-report dun sa part 1 nung topic namin as group 2, yung characteristic of wastewater. So yung part 1, yung report ko ay yung wastewater characterization and sampling and analytical procedures. Punta muna tayo dun sa table of content ng report ko. Una is wastewater. Next, characteristic of wastewater, sampling and analytical procedures, sample types, location, water distribution system, typical sampling equipment, recording, chain of custody, and checking equipment. Una is yung sa introduction. Ano ba yung wastewater? So, nabanggit naman na ng mga naunang reporter doon sa introduction ng wastewater kung ano yung wastewater. Wastewater is defined as any water that has been negatively affected in quality by humans. Wastewater is comprised of liquid and solid waste that is discharged from domestic residences, commercial properties, industrial plants, and agriculture facilities or land. Yung wastewater daw, ito yung mga water na nagamit na ng mga humans or na-process na sa iba't ibang klase ng industriya. Katulad na lamang yun sa mga commercial properties, sa industrial plants. Tsaka dito rin pa makikita yung mga na-process na tubig sa agriculture. Yun yung wastewater. Ngayon punta naman tayo dun sa basic characteristic of wastewater. Ito na yung pinaka-topic ko, yung characteristic of wastewater. So meron siyang 3 basic characteristic. Yun yung physical characteristic. Nakapaloob din yung turbidity, color, odor, total solids, and temperatures. Sa chemical, susunod na characteristic ay yung chemical characteristics. Meron tayong tinatawag na chemical characteristics due to chemical impurities. Nakapaloob din yung COD o yung chemical oxygen demand or yung TOC or total organic carbon, nitrogen, phosphorus, chlorides, sulfate, alkalinity, heavy metals, trace elements, and priority pollutant. Next, yung ikatatlong characteristic ay yung biological characteristics due to contaminant. Nakapaloob din yung biochemical oxygen demand o yung BOD. Oxygen required for nitrification and microbial population. Dun sa unang characteristic, which is yung physical properties, dito natin nakikita yung color o yung kulay noong wastewater. Ano ba yung kulay ng wastewater kapag fresh, o ano ba yung kulay nung wastewater kapag na-stack na siya over time. So yung sinasabi dito, fresh sewage is normally brown and yellowish. Yun, kapag bago pa lang daw yung tubig dun sa sewage natin, makikita natin na parang normal pa lang yung kulay, brown pa lang siya, tapos medyo dilaw-dilaw. So kapag yung nagtagal na yung sewage na yon sa mga imbornal o kaya sa mga kanal, yung tubig ay nagiging kulay itim, nagbabago na yung kanyang kulay. Ayun, next sa color is yung odor. Ano ba yung odor? Ay yung pangkaraniwang amoy ng fresh sewage at saka wastewater. So sa odor, wastewater that includes sewage typically develop a strong odor. So yun, sa kapag yung mga processed water natin ay na-stack sa mga canals or sa creek, o kaya yung dumadaloy sa mga ilog, so karaniwan yung mga amoy nun is talagang mabaho na, malakas na yung amoy. Mabaho, minsan masangsang. Yun, nagbabago yung amoy kapag na-process na yung tubig natin. Next is temperature. Due to more
biological activity, wastewater will have a higher temperature. Yun. Pangkaraniwan naman, 'di ba, kapag nakikita natin yung mga tubig ay hindi umaagos or nai-stuck sa isang lagayan, yung tubig ay nagbabago ng temperatura. Minsan nagiging mainit, sobrang init pa nga minsan. Hanggang sa matuyo na lang yung tubig at sipsipin ng lupa. Sunod is yung turbidity. Due to suspended solids in wastewater, wastewater will have a higher turbidity or cloudiness. Yun. Karaniwang makikita natin doon sa mga tubig na sa mga creek, sa sobrang dumi nila, o doon sa mga canals or kaya sa mga rivers natin. Minsan makikita natin doon sa gilid-gilid o doon sa pangpang ng ating mga rivers or kaya yung creek, sa sobrang dumi ng tubig nakakaroon ito ng mga bula-bula. Yun, makikita natin na mabula na yung tubig dahil sa sobrang dumi. Next na characteristic ay yung chemical characteristic due to chemical impurities. Una, yung chemical oxygen demand o yung COD. COD is a measure of organic material in wastewater in terms of the oxygen required to oxidize the organic material. Ngayon sa COD naman, dito natin makikita yung sukat o yung parang dami ng mga organic material doon sa tubig natin, o yung dami ng chemical doon sa tubig natin. Next is total organic carbon. VOC is a measure of carbon within organic materials. Next is nitrogen. Organic nitrogen is the amount of nitrogen present in organic compounds. Next is yung phosphorus and chloride. Ayun, sabi sa mga nabanggit, yung sa tubig natin nagkakaroon na siya ng iba't ibang sukat ng mga chemical katulad ng organic, yung mga carbon. Yun, katulad na lamang nun sa mga wastewater natin na sa irrigation, 'di ba? Dahil yun sa mga patubig sa palayan, dahil dun sa mga itinatapong natin pataba dun sa ating mga halaman o sa mga palay, umahalo iyon dun sa ating tubig na nagkakaroon naman ng iba't ibang chemical o yung mga chemical na pataba. Yun, umahalo siya dun sa tubig na dumadaloy dun sa irrigation, kaya siya nagiging wastewater. Nagkakaroon din siya ng heavy metals sa tulad ng mercury, arsenic, lead, zinc, cadmium, copper, nickel, chromium, and silver. Yun, mapapansin din natin sa mga poso o kaya dun sa mga poso o kaya dun sa mga flowing na itatay natin. Yung minsan yung lumalabas na tubig dun is amoy kalawang or minsan lasang kalawang. Kasi yung tubig ay nahaluan siya ng iba't ibang element katulad ng zinc, copper, nickel, minsan may iron pa nga, 'di ba? Kaya nagkaroon siya ng ibang properties, naiiba yung characteristic ng fresh water. Kaya nagiging wastewater siya. Kasi nahaluan siya ng iba't ibang chemical. Sunod na characteristic ay yung biological characteristic due to contaminant. Una is biochemical oxygen demand. BOD is the amount of oxygen needed to stabilize organic matter using microorganism. Nitrogenous oxygen demand o yung NOD is the amount of oxygen needed to convert organic and ammonia nitrogen into nitrates by nitrifying bacteria. Yun. Sa biochemical characteristic naman, gawa na rin ng ating biochemical. Dito pumapasok yung iba't ibang mga dumi o yung bacteria doon sa tubig natin. Dito natin masusukat yung iba't ibang mga viruses o yung mga fungi doon sa tubig natin. Kasi minsan sa sobrang tagal na naka-stack yung tubig, sa sobrang dumi na niya, yun, makikita na natin doon yung mga bacteria na makikita natin o yung mga fungi. Makikita rin natin yun kahit sa ibabaw lang ng tubig sa sobrang tagal na ng wastewater.
Meron din tayong makikitang oil and grease. Di ba katulad ng sinabi ko kanina, sa mga iba't ibang industries katulad na lamang ng mga pabrika. Yun, syempre, yung mga inilalabas na tubig ng pabrika, meron na yung mga kasamang langis o grasa na nakukuha doon sa kanilang processed product or doon sa kanilang machine. Kaya yung fresh water natin nahahaluan ng ibang characteristic. Kaya siya nagiging wastewater. Next is wastewater sampling and analytical procedures. Introduction. Groundwater is used for domestic and industrial water supply and also for irrigation purposes in all over the world. Groundwater quality or water quality index is one of the most effective tools to communicate information on the quality of water to the concerned citizens and policymakers. Yun, sa pagtetest natin ng tubig, meron tayong sinusundan na graph o kaya isang chart para makita natin kung yung quality ng tubig is maayos o pwede pang inuman o kung yung tubig na yun ay sobrang dumi na. Yun, meron tayong water quality index na 0, 25, 26 to 50. Yan, makikita naman natin yan sa pagtetest ng ating water. So, meron yung mga status kada index, meron siyang status. Tapos, yun, meron din siyang possible usage. Yan, makikita naman dun sa picture. Di ka na lang din isa-isahin. Next is water sampling o yung pagtetest ng tubig natin. Water sampling and analysis involves the collection of water samples and measurement for chemical and biochemical characteristics to determine its quality. Yun, kaya tayo nagtetest ng tubig. Bakit nga ba tayo nagtetest ng tubig? Minsan yun, ibang tao nire-request nila dun sa pamunuan na i-test yung ganitong tubig. Bakit kailangan ng testing sa tubig? Yun, para makita natin yung quality ng tubig. Kung kaaya-aya pa ba siyang gamitin sa pang-araw-araw na inumin o yung tubig ay madumi na, may iba't iba ng chemical. Yun, para makita natin yung quality ng tubig. These results are compared against water quality standard in regulation and guidelines to determine its use and the treatment required to make suitable for its intended use. Yun, sa pagtetest natin ng tubig, yun mga makakalap natin doon na data or information, yun yung makukuha nating guidelines para ma-determine natin kung anong kailangan treatment yung kailangan doon sa tubig na ating tinest. Meron tayong dalawang method para ma-test or ma-sample natin yung tubig. Una ay yung group sampling and composite sampling. Punta tayo sa group sampling. Group sampling is the most common form of sampling flowing water because it is reliable and easy to do. Yun, madali lang daw gawin yung group sampling, sabi niya. Bakit siya madaling gawin? Ito yung ways niya para magamit natin yung group sampling. No special equipment is needed. Usually, a sampling container is used to take the sample. Yun. Wala tayong masyadong mga equipment na gagamitin. Hindi mabusisi yung pagtetest natin. Kailangan lang natin ng container o kaya bottle. The container can be dipped directly into water or sampling rod can be used to collect the water and fill the container. So, yung container natin dapat may label yun para makakuha tayo ng tubig na kailangan lang natin. Tapos, yung container na yun or yung bottles natin, kaya siya madaling gawin, pwede na din natin siyang direktang ilublob dun sa tubig para makakuha tayo ng sample. Or pwede rin naman tayong kumuha ng rod. Pwede rin tayong gumamit ng rod para makakuha tayo ng water na ilalagay natin dun sa container. Samples are then packed in a cooler box with ice and taken for testing. Yung pag nakakuha na daw tayo ng samples, kailangan na natin i-seal yung container. Tapos ilalagay natin siya sa isang cooler box
Tapos yun, ready na siyang dalhin sa laboratory para sa gagawing testing. Next, ano ba yung composite samples? Composite sampling involves taking a number of small samples called subsamples over a period of time. These are then combined to reflect the overall condition of a water body like a lake. These subsamples are obtained referred to as aliquots. It's in the fields, aliquots of 200 ml are used to make up overall samples of 1000 ml. Yun yung sa pinagkaiba nung composite sampling sa group sampling. Sa group sampling kasi, pwede kang kumuha ng water sample sa isang lugar lang. Isang part lang nung water yung pagkukunan mo. Pero sa composite sampling naman, meron kang 5 places na pagkukunan ng tubig. Halimbawa, sa lake or sa lawa. Yan yung picture sa baba. Meron kang area 1, area 2, area 3, area 4, and area 5 na pagkukunan. Which is, kada area ay kukuha ka ng samples water na may labeled na 200 ml. Yun, hanggang sa makunan mo yung area 2, 3, 4, and 5 para makompleto mo yung 1000 ml na kailangan na sample para makapag-take tayo ng testing na gagawin sa laboratory. Procedures. Procedures number 1. Qualified authorized local authority personnel must take all samples. Yun. Matik naman karaniwan na ang gumagawa doon sa mga samples natin ay mga qualified authorities lang. Hindi naman kasi pwedeng yun basta naninirahan lang sa isang lugar ang basta kukunin natin para mag-test ay para manguha ng sample. Bakit qualified authorities lang yung kailangan? Kasi kapag qualified authorities, meron yan silang mga train or meron silang mga proper learning para doon sa pagtitake o pagkukuha ng water sample para na rin maiwasan yung injury doon sa lugar. Pangalawa, sample bottles or container must be clearly labeled. Yun, katulad nga ng sinabi ko kanina. Dapat yung container natin at yung bottles na paglalagyan noong makukuha nating tubig ay kailangan na may labeled para hindi siya sumobra or maging kulang. Pangatlo, sample bottles must be securely sealed. Yun, kailangan yung bottle natin pag nailagay na natin, pag nakakawa na tayo ng water samples tapos nailagay na natin dun sa sample bottles, kailangan i-sealed natin siya ng maayos and store securely for safe transport para kapag transfer natin sa ibang lugar yung ating bottles is hindi siya matatapon-tapon. Yun, hanggang sa madala na natin siya sa laboratory for testing. Last is, samples will be analyzed within 24 hours of sample collection as a general rule. Yun, yung nakuha daw natin sample, i-analyze lang daw yun within sa loob ng 24 oras. However, there may be specific requirements for particular tests. The relevant SOP should be referred to in all cases. Yun, minsan naman din daw may sinusunod din daw tayong SOP o yung mga protocol dun sa pagtetest. Minsan yung idinadala mong samples pwede na siyang i-take within 24 hours. Pero minsan pwede rin naman natin siyang i-stack or depende na rin dun sa mga protocol or sa SOP noong pinagdalhan natin na laboratory. Next is yung location. Surface water is what is seen on the surface. Yan, sa surface water magigit sa mga halimbawa niyan ay yung lake, river, oceans, irrigation, yung mga ganyan. Surface water can be permanent, semi-permanent, and constructed. Ano ba yung permanent? Permanent is flowing or held in natural depression throughout the year. Yun yung permanent, yun ito yung mga parte ng tubig na nagawa ng nature natin
na matagal na siyang nandyan, hindi siya gawa ng tao. Tapos semi-permanent, flowing all held for only part of the year. Diyan na pumapasok yung parang kinoconstruct na din ng mga tao, katulad ng mga flowing statin, ganyan. Constructed, held in structure ranging from dams to a water tank that catches rain. Yun, sa constructed naman, dito na pumapasok yung mga ginagawa ng mga tao, katulad ng mga dams natin. Next is water distribution system. Ano ba yung water distribution system? Water distribution system are ways of controlling the flow and direction of both surface water and groundwater. Yun, dito na natin makokontrol yung pagpapadaloy ng tubig sa iba't ibang lugar. They include irrigation system. Yun, sa irrigation system, familiar naman tayo sa irrigation. Yun na yung patubig na ginagamit sa agriculture. Bore line, used to deliver bore water. Sa bore lines naman, yun gagamitan na natin siya ng mga pipe or mga PVC para ma-deliver yun water. Tapos sunod is seam water system, used to deliver water to household. Yun, yung magde-deliver na tayo or kukontrolin na natin yung flow ng tubig papunta sa mga kabahayan. Some of these system have been in use for decades, so sampling and testing is used to determine the health of the pipe and water. Yun, yung ganitong system daw, yun, water distribution system, matagal na daw itong ginagamit for decades na din, dekada na rin. Dito natin ma-determine yung health o yung quality ng tubig natin na dumadaloy sa mga pipes o sa mga tubo. Typical sampling equipment, yun makikita natin sa picture yung parang index card lang siya na may mga nakasulat. Tapos habang nagte-test tayo, habang ginagawa natin yung testing natin in fields, dito natin isusulat yung mga data na makukuha natin. Ayan, meron siyang date kung kailan mo ginawa, location kung saan, personnel yung tao, organization, sample type, sample number, at sample time. Ayan yung gagamitin natin na index card. Proceed tayo sa recording. You must always keep a record of your activity when sampling water. Ayan. Sa kada test daw natin ng tubig, kailangan natin magtabi or kailangan natin i-save yung mga record natin para hindi mawala or para hindi natin makalimutan. Next, this is done using field sheets. Field sheets are form used to record data relating to its samples. Yun, habang ginagawa daw natin yung record sa field, kailangan meron tayong index card, yung pinakita ko nga kanina, para kada samples natin ay maire-record natin yung data sa field pa lang. It will have all the information relating to a single sample. Yun, kada samples natin, meron tayong isa-save na information para hindi tayo malito kapag itetest na natin siya sa laboratory. Chain of custody. Ano ba yung chain of custody or COC? If the sample you take need to be sent to a laboratory for testing, or if they need to be stored, a chain of custody must also be used. Yun. Kapag tinake na daw natin yung samples natin or dinala na natin sa laboratory, ang susunod na hahawak na dun sa mga information natin ay yung chain of custody. A chain of custody is a legal document used to trace who has been in control of the samples from the time of collection through analysis, reporting, and disposal. Yun, yung chain of custody din, sila din yung may hawak ng mga legal document kung sino patungkol doon sa samples ng tubig, kung sino yung mga nag-collect ng tubig, kung kailan nila disposal, tsaka yung mga document sa pag-analysis at tsaka yung sa pagre-report ng mga nakalap na information. Lahat daw ng mga document na yun sa chain of custody natin makukuha. Next ay yung checking equipment. Ito na yung last part, yung nung report ko, yung checking equipment.
All equipment needs to be properly checked before sampling take place. Ayun. Bago daw tayo manguha nung sample water natin, ng water sample, kailangan yung equipment daw na gagamitin natin sa paggawa noon ay dapat proper. Kailangan maayos, kailangan talagang nakagayak. Second is, are all samples bottle prepared and labeled? Lahat daw ba noong samples bottle natin or yung container ay preparado at may labeled? So kung walang labeled, hindi tayo pwedeng mag-take hindi tayo pwedeng manguha ng water samples. Next is, do you have what need to transport the samples in the right environment? Yun ngayon sinasabi ko kanina, equipment din. Meron ba tayong cooler box na paglalagyan noong bottles natin once na nakakuha tayo nung water sample? Next, do you have the necessary testing equipment? Meron ka daw bang necessary testing equipment katulad nung ang rod o yung container o yung cooler box natin? Do you have communication equipment? Meron ka bang pang communicate doon sa o kaya pag-communicate sa office nyo or sa laboratory or sa iba mo pang kasama? Kailangan mo ng communication sa iba pa mga personnel na kasama mo. Do you have the maps you needed? May mapa ka daw ba? Alam mo ba yung location na paggagawa noong ang testing ninyo? Kasi baka maligaw ka, di ba, kung wala kang dalang maps o kaya hindi mo alam yung location. Have you checked that all equipment is functioning properly? Bago mo daw umpisahan yung pagkukuha o yung pagtetest ng water, meron ka daw bang lahat daw ba ng equipment mo ay gumagana? Baka kasi yung sample bottles mo ay di ba butas o kaya yung container mo is may crack. Kaya kailangan bago ka magawa ng testing, dapat i-check mo muna kung lahat ng equipment mo ay nagfa-function o maayos. Ito pa yung references ng ng report ko. Ito yung mga pinagkunan ko. Tapos yun lang po, doon po nagtatapos yung report ko tungkol sa characterization of wastewater and sample and analytical procedure. Yun lang po, and thank you.